marami kang natatanggap na sorpresa din. Salamat sa mga JFS, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit papatapos na ang araw at kahit mainit, ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong araw ay pupunta naman tayo sa Burabot, Pamplona, Camarines Sur upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay na talagang bibigyan na naman natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin kung ano ang laman at mga regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong kaarawan niya. Meron tayo ditong isang bucket ng Jollibee Chicken Joy. Meron tayo ditong pansit. Meron din tayong unlimited trio from Overload Trio from Greenwich Pizza. Meron tayong dalawang 1.5 Coca-Cola. Meron tayo ditong nakakatakam na chocolate bouquet. At syempre, meron din tayong red ribbon cake. At kung makikita nyo sa aking likuran, ay narito ang ating team na napakauso na plantitas. So tara na't ihatid na natin to kay Nanay Vicky all the way from Burabot. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Good vibes lang all day. Tara na't puntahan na si Nanay Vicky from Burabot. Ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakitan mo. Akong magsisilbing gabay mo. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong pigilan ang saya. Sa lahat ng mundo, sa lahat ng oras, ay asa. Hello guys! So andito na tayo sa Barangay Burabot. So napakainit pero susurpresahin pa rin natin si Ma'am Vicky. So tara na't samahan niyo ako kung asan siya. Talaga. So kahit mainit, laban tayo. Si Kuya hindi lang may tulong. Tao po. Kami na lang po. Ah, sige. Kunwari wala tayo. Tao po. Ay, hello po. Ay, maring na hapon po. Nandito po si Ma'am Vicky. Ma'am Vicky? Ma'am Vicky, lumabas ka po muna. Sabi na kayo magkaroon na. Ay, hello po, ma'am. May pinadeliver po sa aming mga food. Sa inyo po nakapangalan. Sabi na, kulos-kulos. Sa mga anak niyo po galing. May pinapapareceive lang po namin sa inyo po. Mga foods. Magkano nga yun kayo? Ay, may handaan pala mo.
Sa iba. Ay, kailangan lang po namin ng ng video po. Nandyan po ma'am yung kotse. Papareceive lang po namin mga pagkain po. Bali po, yung receive... sige. Ay lang po. Di ka mami, mainit kasi. Ano po, ba't parang nagandaan ngayon sa inyo po? Birthday yan. Birthday yan. Sino po anak niyo po ang may birthday? Ako. Ikaw po! Oh, grabe si mami. Nagluluto si mami yung celebrant. Tara mami. Demi po patik mo niya. May lang patik na deliver. Demi man po aram na may birthday yan. Digdiyo. Tara po mami. Papapailit na naman lang. Mainit pero okay lang ba mami kahit mainit? Sige mami. Magpapareceive lang kami kahit birthday nyo. Okay lang po sa inyo maglalabas ng pera. Magbabayad tayo nito, cash on delivery po. Ano po to mami? Mga food supplements. Siguro po panghanda kasi nga birthday nyo. Pero ipapareceive na muna namin sa inyo kung sa inyo po talaga. So mami, halika dito. Huwag ka matakot sa akin mami. Okay ka na ba? Okay ka lang. Sige mami. Padaanin muna natin ito. Masyado maingay. Padumada din ha. Ay, ano po yung una? Nainog sa inyo. Ano po unang dumating dito? Balloons, tapos? Bouquet. Bouquet po. Iba po sa amin, pagkain kami, hindi kami papatalo. Ay, dahil nakita maluto. Cash on delivery po ito, mami. Cash on delivery. Sige, mami, Si Milds, ano buksan nyo na po ito, mami, para makita nyo na po. Ano po to? Mga pagkain lang to, mami. Simple lang to. Sige, mami. Ayan. Buksan nyo na po. Sige po, buksan nyo po. Wow! Hello, Mami Vicky! Happy birthday po sa inyo. So, sabi nyo nga, may nauna na kanina na bouquet and balloon. Siyempre kami, hindi rin kami magpapatalong JFS Petals and Services dahil para din po sa inyo tong regalo na to na ipinihahatid sa inyo ng inyong anak. So, Mami, tanggapin niyo po tong sash namin na may happy birthday dahil kayo ang magiting na reyna ngayong araw. So, para sa inyo to, Mami. Isuot niyo to, Mami. Naiiyak na si Mami. Pinipigilan niya lamang. Ayan. Siyempre, Mami, gusto mo ng chocolates? Eto, meron ka dito chocolate bouquet para din po to sa inyo. Ayan, nagdadalaga si Mami. May pa-chocolate bouquet. So, Mami, isa ka dito, Mami. Meron ka din ditong red ribbon cake. May pizza, may coke, may chicken, at syempre, may pansit. So, sabi ko nga kanina, hindi mo na kailangang maganda. Pero nagluto ka pa rin dahil nandyan ang iyong mga amigas. So, Mami, kamusta? Napapahibing maugma. Grabe. Nakaka-overwhelmed naman po na dalawang sorpresa ang na-receive nyo ngayon, di ba? So, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil meron akong gustong basahin. Napaka-ikling message, pero alam kong super magugustuhan nyo. Para po to sa inyo. So, Mami, ito po yung message para sa inyo. Good health and keep safe always. We wish you more happiness and more birthdays to come. We love you. Kami po ni Papa, mahal na mahal ni Ika. Ayan, Mami. So, Mami, kamusta po? Ayan, si Mami. Yan, Mami, kamusta yung presents mo naman ngayon na birthday mo? Ay marami kang natatanggap na sorpresa din. So, Mami, happy birthday po ulit sa inyo. Nasaan po ba meron na dyan po ba si Mister? Ayan, Daddy, halika dito, Daddy. Yan, magpapablow ako ng cake pero gusto ko dito si Daddy. Ayan. So, Daddy, dito ka lang, Daddy. Kaya sa loob or dito na lang tayo magpapablow. Dito na lang. Okay. So, guys, ito ang ating lucky mommy na si Mommy Vicky. Tara na't samahan niyo pa rin akong ipablow bago natin interviewin si Daddy ang kanyang red ribbon cake. Okay guys, so dito pa rin tayo sa labas ng ating lucky mommy for today. So tara na't kantahan muna natin si Mommy ng happy birthday bago natin ipablow ang kanyang pink candle. So 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
to you. Ayan, Mommy. So, make a wish and blow your candle. Sige, Mommy. Yay! Ready na matay yung candle natin. So, Mommy, any last message para sa inyong mga anak na nagpa-surpresa dahil ito ay galing sa inyong panganay. Kanina doon sa pangatlo na nasa Korea, ngayon ito ay nasaan po ba si Ma'am Missy? Nasa Pampanga. Ano naman pong gusto niyong sabihin? Ay, si Daddy muna tuloy. Daddy, kumusta po? Mabuti naman. Ay, what? Na-energy si Daddy. Parang hindi pa na nakakainom si Daddy eh. Sige, Daddy. Kamusta po ang inyong pakiramdam na inyong asawa ay hindi Masaya. Sige, masayang-masaya, Daddy. Ano naman pong gusto niyo sabihin kay Mommy Vicky ngayong araw? Sana pag-birthday ko, ganyan din. Ay, sana pag-birthday niya daw, mga anak, paalala. Okay. So, Daddy, kay Mommy po, anong wish niyo para kay Mommy? Sana matagal pa siyang buhay. Huwag niya kong unahan. Ay, isang kiss naman dyan for Mommy Vicky. Mommy! Kiss! Wow! Ay, thank you, Daddy! Ayan, ikaw naman, Mommy. Ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong mga anak na malalayo ngayon? Kahit birthday, wala sila ngayon, na-express pa rin nila yung feelings nila and surpresa para sa inyo. Salamat sa inyo, Gabos, na ate ko, sa inyo kapit. Gabos, Jerry, Amayo, sa salamat. Nauma ako. Surpresa. Sobrang nagiging emotional ang ating mommy. Pero okay lang yan, mommy, kasi kahit yan nga malalayo sila, ay naiparamdam nila ang inyong pagmamahal sa inyo. So, mommy, masaya din po kami na naging parte kami ng inyong birthday celebration. Happy birthday po. More birthdays to come. Isang ka dito, mami. More birthdays to come. Ugmahon ka, mami, maral. Pero po, mami, dahil panibayan. Paano yan? Mabayad ka pa kainin. Charot lang, mami. Okay na po to. Huli kayo na to, mami. Happy birthday po. We wish you all the best and to your family. Ayan, isang nanay na naman ang napasaya ng JFS Petals and Services. Meron ka pa po bang isang sabihan? Pasalamatan? Salamat talaga, Maray. Nauuma ako, maumaw na ako niya na birthday ko. Salamat. Salamat sa Flying kiss ka na lang, mami. Wow! We don't just rate, but we captivate. Follow on our social media accounts. Again, I am Ate Angel, beloved surprise ambassadress. Magbabay ka naman, mami.